What would you like for Christmas? Brief tabi. Lubot-lubot na kaya din brief ko. Kauwi na po kanya di. Okay. Okay. Punasan tayo manok ni padi mo. Matuturi na kita na ko kaya na kasudi ko piyasa na mangyayari na madidismayo pala nako. Gamito ninyo sa view na mat. Maturog ma'am. Plus! Para sana kanu kami para kamu. Di ba puro pakita na lang mo niya? Nandidipunguhan yung mga tutorial ngon, so interview ang tapo muna ya. Mga boy, papatuloy na talaga ka? Yo nga mo sa lolo mong support. Ulihinan niya, bastos sa dinga gina dia. Pasensya na po kamo. Patakaran na diding mo sa pagirinuman ta. Yung mga dambag di pwede maglog. Kaya yung mga dambag itaas sa kamat. Yung mga agkabag log na. Malarata pagpati ko kung nagadaw ko, babe. Alagsak mana pa estimali. RX plus RY equals mga paste. Kami manager sinat. Okay na ako diding turo sa inyo. Ika, sante ka. Nauyam akong marisya mo. Di ka mo manirangag. Nagagurab na akong marisya mo. Gusto tani ka mo. Di ana sinam ang mga gibo ninyo. Di ba sangka mo na sa pagdarakana ang mga agi ninyo. Nagkakiringking pagkamo. Apay, teka magasa. Natikman ko yung manok mo. Nuria, hindi ko mapinaya. Pinagtubo ka sa liyan. Nagkinig ko na. Kopi na kamurag, hindi mambugitis ka, di ko magparorag-urag, di dito masapuyin ka mo, di ko Ambugan mo, ano? Mondo ka, demonyo ka.